inside the box. What is this? Ano kayo itong roller? Wheel. Isang box na eh. Ano ka nag-live ka? Isang box na din, ano? Video na. Oh my God, maasimbol! Ano ko maasimbol? Kaya mo yan. Natanong ko kung meron lang ko. Warranty ko, no? washing machine na sa dikit. Watching ano? Puro inchi! Hindi! Paano ka may naman? Hindi tayo manual na ini. Watching nga, check one. Ay, hindi na sila ngayon. Oh, wala mo mga pagkakas bukas doon. May ano, may mga ayaw ko. Ano may bukas? Dapat makikita siya. Yung magtanong ko, ikaw makikita sa likod. Hindi, oh my God. Internet mo. Yun na mag-ready niya, oh, may ano nga na ano, bulag. Yan talagang papel. Okay, it's a prank. Out the hello, so ayun, after nga natin i-google yung manual na kasama ng Aurora AS101CD dahil nga in Chinese ang nakalagay na o yung kasamang manual. So kanina hindi po mag-operate kasi ito po ay naka-color red. So it turns out pag naka-red pala siya, that means bukas po yung waste basket or yeah. So, pag close mo, automatic magiging green. So, pag naka-red yun, hindi ka pwedeng maka-shred. Ano? So, wala. Wala siya. So, kailangan naka-close siyang mabuti. And then, so, they have to push this para mag-close. And then, this one open. This one naman is the parang mode. So, merong reverse,
on and then power, ano. So, paano ba ito ginagawa? So, ginaganon lang. Then, so, kailangan automatic na siya. So, pwede mo na siyang iwanan. And then, pwede rin putong ko na. Ito, reverse. Alright. Diba? Nag-reverse siya. Pwede reverse. So, balik natin. And, pasok uli natin. Ay. Okay na siya. Ayan. Then, ito na siya. So, ano ba ang mga kailangan natin i-shred? Usually po, ayan, i-off na muna natin. Usually, ang mission i-shred is those documents na may mga important or pertinent confidential information. Kasi usually, we recycle papers. Pero pag yung may mga kunyari transcript or anything na may mga importante information, hindi po pwede yun i-recycle kasi kahit guhitan yung likod, pwedeng makita yung impormasyon na naandon. Okay, thank you. That's all for unboxing our was the Aurora AS10 101 CD.